Good afternoon, today is Saturday. Naako karon di sa BGK Machine Shop. Diri na mo magpasyap sa kay trusted o proven ang mga trabante sa BGK Machine Shop o expert ang mga tao diri. Gipataod ako ang akong makina o gipalay nako sila ha. Muna ako mga trio sa BGK. Kasaligan, dili mo magmahay diri magpasyap guys kay pulido kayo magtrabaho, sulit kayo di mo magmahay. O mo na ilang machine shop o. Basta na ako. Ang ilang mga equipment nila state of the art, modern. Tao sila sa akong karon motorized bicycle. Kapo kay ilang kanila ko daw. Ang ilang guys. Ilang binyo na sila sa along da panuntungan Tibungko, Davao City. Dili na magpa-shop guys, di mo magmahay diri. Sulit kaya ang ilang pagserbisyo nako. One tested, always wanted. Basta machine shop, BGK, high-tech o modern ang ilang mga facilities. Ang mga trabante diri guys, mga expert. O katura guys, thank you.